Ang transformer na ito ay nakakonekta sa 220 volts AC, ang kanyang primary winding. Ayan, 220 volts AC ang ating convenience outlet base sa reading ng ating VOM. At ang kanyang secondary winding, ating susukatin kung anong bultahi ang ilalabas. Ayan, naglalabas yan ng 8 volts AC mahigit. So, step down transformer ito. I-adjust natin ang selector switch ng ating VOM sa at times 10 volts AC para mas accurate ang reading. Ayan, 8.32 volts AC ang secondary voltage na inilalabas. Tanggalin natin ang electrical tape para matanggal natin ang cord na ginagamit natin para masaksak sa outlet ang primary winding ng transformer na ito. Dikit masyado. Ang tape. Ayan, tanggal na. Toyo ang red, ang primary, yung blue, ang secondary. Tanggalin din natin ang pinaka holder or pinaka clamp ng transformer. Siya nga pala, uulitin natin ang red wires ay sa primary winding, ang blue wires ay sa secondary winding. Ayan, tanggal na ang clamp or holder. Ang susunod natin gagawin ay tanggalin natin ang iron core ng transformer na ito. Ang transformer na ito pala ay kinuha natin sa sirang radio tape recorder. Ang ipapakita ko sa inyo ay kung papaano gumawa ng isolation transformer na 1 is to 1 ang ratio between primary and secondary windings lahat na transformers ay isolation transformers except sa auto transformer sa ginagawa nating ito para saan ba ang 1 is to 1 ratio isolation transformer ang purpose ng 1 is to 1 isolation transformer or 1 is to 1 ratio isolation transformer ay para maprotektahan tayo against electric shock kasi ang secondary winding does not touch the power line directly. Dahil 1 is to 1 ratio ang isolation transformer na ito, kung ang voltahe ng outlet ay 220 volts, ang ilalabas na voltahe ay 220 volts din. So, tanggal na natin ang EI core magkahiwala'y ang plastic bobbins ng primary at secondary windings at tanggalin natin ang nakapulupot na insulating tape <clears throat> sa primary winding. Ganon din naman sa uh, secondary winding, tatanggalin natin ang Insulating tape na nakapulupot. Ito ang secondary winding. Yung blue wires. Dalawang wire. Na blue. ah uh, Mas mataba ang magnet wire. Sa secondary winding unit. Kaunti lang ang number of turns. Kung ikumpara natin sa primary winding. Ayan, malapit na. Madikit kasi, malapit na natin matanggal ang insulating tape. Ayan na, or ito na, ang ating uh, magnet wire na medyo mataba kumpara sa uh, primary winding. Balikan natin itong primary winding. Tanggalin na natin lahat ang nakapulupot na insulating tape. Uh, ito ang primary winding mas manipis ang magnet wire kung ikumpara natin sa secondary winding ito na yan. next na gagawin natin ay bilangin natin ang number of turns kung ilang ikot ang magnet wire sa primary bobbin ang ginagamit ko ay ang lumang manual re rewinder sa pamamagitan nito ay mas madali ang pagbilang kung ilang number of turns mayroon itong dalawang pointers ang maigsing pointer nakaturo sa mga guhit at bawat guhit it means 100 turns ang mahabang pointer naman nakaturo din sa mga guhit kada guhit means one turn or isang ikot kung gusto kung gusto niyong matuto pagtigaan ng pag, pagtiagaan ng inyong panoorin hanggang sa matapos madali lang ito, mga 22 minutes higit kaysa a uh, attend kayo ng uh, cross course kung paano mag-rewind ng transformer ito. Direct to the point. Pwede rin, mas maganda rin pag umattend kayo at least. Kung napanood nyo to mayroon na kayong background. Uh, mga 2 minutes lang naman ang pagbaklas nito gamit ang ating lumang rewinding machine. Konting tiyaga lang. Ikot tayo ng ikot. Hanggang mabaklas natin lahat ang magnet wire at malalaman natin kung gaano karami ang ikot malalaman natin ang number of turns ng primary winding okay tapos na nating nabaklas ang winding sa primary ang reading natin ay ang maigsing pointer 1900 ang mahabang pointer ay almost 3. So, number of turns sa primary ay 1,903 turns. Ngayon, ang babaklasin natin ay ang winding sa secondary. Madali lang ito kasi kukunting ano lang, ikot o pulupot tapos mataba pa ang wire. Madali lang hilain, hindi tayo takot na maputol. Okay, dandaan. Okay, ayan na. Tapos na. Ang reading natin ay naroon natin ba? Naklaro ba? Ayan, almost 72. So, ang number of turns sa secondary winding ay 72 turns. Balik natin sa 0-0 ang pointers para sa pagpulupot natin sa magnet wire. Okay, reading reading na ito. Umpisahan na nating i-rewind ang ating primary winding na may 1,903 turns. Ang original number ng magnet wire pala ay American wire gauge number 36. Ngunit ang ginamit ko ngayon ay American wire gauge number 35. Mas mataba ng kaunti. Gusto ko lang. Sa totoo lang, hindi ko na sana baklasin ang primary winding. Kaya lang, hindi ko mahanap ang aking wire gauge or wire goods o ano bang ba pag-pronounce niyan, wire gauge. So, kailangang dalhin sa tindahan ang sample ng magnet wire at maipatimbang tuloy kung gaano ito kabigat. Ang primary winding ay 10 grams sa halagang 19 pesos dito sa Osami City. Kibali, dubli ang binili ko para sa secondary winding na ganoon din karami ang number of turns kasi nga 1 is to 1 ratio between primary and secondary windings bumili ako ng 30 grams kasi nga mas mataba ang number 35 para may allowance. Mahirap na magdugtong. Pwedeng hindi baklasin ang primary winding. Ang secondary winding lang ang basihan. Mas madali kasi ang ano, kung doon tayo sa secondary mag magbase sa ating ano number of turns. Kasi mas mataba ang wire at kakaunti ang number of turns, 72 turns lang. Gagamit lang tayo ng simple algebra, yung sa elementarya natin, yung tinatawag na ratio and proportion. Ah, uh, in sa kaso natin 8.3 volts secondary is to 72 turns, 220 volts primary is to x turns. Yun ang hahanapin natin, yung x. So, x equals 220 volts times 72 turns divided by 8.32 volts equals 1,903 turns sa so, primary winding. Okay, na-rewind na natin, 1,903 turns. Kita ba? Ganon din ang gagawin natin sa secondary winding. Kaso lang hindi ko na pinapakita para makasave tayo ng time. Redundant na. No? Kasi ganon din naman ang procedure. Tinanggal na natin sa rewinding machine ang ating primary winding. Lagyan natin ng tape para hindi kakalas ang magnet wire. Ayan. Ayan. Hindi na yan kakalas. At lagyan pa natin ng masking tape sa bandang sa bandarian. Diyan kasi natin idudugtong ang ating wire. Isukat so din natin ang ikor e kung kakasya ba siya. Baka sobra ang umbok kasi nga punong-puno ang babi natin dahil mas mataba ang magnet wire na natin kung ikumpara natin sa original. Ayan, kasyang kasing naman. So, okay ito. Lipat tayo sa kabilang lamisa. Mas maluwang doon. Mas maluwang na dito. Okay, pantayin natin ang haba ng magnet wire sa magkasing dulo. At kiskisin natin upang matanggal ang insulator sa wire at nang magkaroon ng electrical conduction pag dinugtong natin ang wire. i natin ang continuity ng ating winding upang makasigurado tayo na hindi ito naputol. Isit natin ang selector switch ng VOM sa time, times 10 ohms. Ayan, kumalo ang needle ng VOM, it means hindi putol ang wire. Okay, suldan natin ang red wire sa magkabilang dulo ng magnet wire na kiniskis natin. At pagkatapos nito, puluputan na natin ng tape. Isukat natin ang ekor core kung papasok ba siya sa babi na hindi tatama sa magnet wire. Okay, okay, naman. So, testing natin ulit ang ating winding kung di ba putol. Okay, pumalo ang ating VOM. Pumalo ang needle ng ating VOM. Ibabalik na natin ang i core ingat lang tayo na hindi tatamaan ang winding kasi pag nagkataon magagas, magagasgasan ang magnet wire at shorted na sa EI core in that case i-rewind natin uli so ganito lang ang pagsalansan ng EI core parang naglalaro lang tayo Yan, ingat lang talaga. Madali lang ito gagawin basta alam natin ang principle behind this isolation transformer. Pasensya na, medyo maingay sa labas. Marami kasi kami nakatira dito. Apartment ito eh. Ayan, malapit na nating mapuno ng ikor. konti na lang at tapos na ito. Mga 22 minutes lang. Makagawa na kayo na makagawa magkaga, na tayo ng sarili nating isolation transformer. May project kasi ako pagkatapos nito, balak akong gumawa ng kapasitor tester, kapasitor checker. Para maiwasan ang electric shock kaya gagamit tayo ng isolation transformer pasikip na ng pasikip pero magkasya din ito dandahan nga lang Yan talagang masikip na. Tsagaan lang talaga. Alam ko, kayo na nanonood nito, matyaga din kayo. Okay. Pupukin natin ng martilyo. Ang dandahan lang para pantay ang level ng EI core. So, insert na natin yung I-Core. Sa totoo lang, pwede tayong ano eh, gumamit ng dalawang step-down transformers. Halimbawa, uh, 220 volts ang primary, tapos 12 volts or 24, 24 volts ang secondary, So, yung dalawang secondary, yun ang i-connect natin parallel. Tapos, dalawa yung primary. Yung isa, isaksak sa outlet. Yung isang primary naman, magiging ano na yon secondary. O di, isolation transformer din yon Kaso lang, mapamahal tayo at kailangan ng space. Kailangan ng ano, malaking lalagyan. Whereas, ito, compact siya. Makamura pa. Magkano lang, magkano lang naman yung ano natin magnetware na binili. Mga ano lang. Uh, 1919, 19, 38, uh, 40, sabihin natin, 45 pesos. Uh, ikumpara sa bumili tayo ng dalawang step-down transformers. At ang lalagyan pa noon, ito, ano lang eh. Kunting space lang ang kailangan. marami na rin tayong ano, na symbol na ganito. Marami tayong mga kaibigan na alam naman talaga nilang gumawa. Kaso lang, busy sila. So, di, salamat naman at pinapagawa sa akin. Ah, uh, kikita din tayo ng konti para sa labor natin. Mga kaibigan nga eh. Uh, yun ang ano mahirap pagkaibigan kasi sa halip na ganyan lang ang singilan nabawa sing, singilan ay dalawandaan ang libor nako gagawin nilang tatlong daan apat na raan o kaya limang daan nakakahiya tuloy parang pasasalamat na rin kasi quality naman talaga ang trabaho natin yun ang importante yung may quality Ika nga ang pinaka-signature natin, pinaka-tatak natin yung kalidad ng ating trabaho. Yan, tapos na. Sandali lang, ano. Ibabalik na natin ang ating holder or clamp ng transformer. Yan, kontempok-pok Ayos na. Ayan. <clears throat> ang susunod natin gagawin ay itisting natin. Kahit alin sa yellow or red wires ang gagawin nating primary, pwede kasi nga 1 is to 1 ratio ang winding. Napili ko ang red wires bilang primary winding. Ikabit natin ang cord upang maisaksak natin sa 220 volts AC outlet. Sana kung nagustuhan niyo ito, paki-like, subscribe and hit the bell. Ayan nakita na natin na 220 volts AC ang ating ang ating outlet. Ngayon i-connect natin ang ating test probes sa yellow wires. Kung ang boltahe na nasukat natin sa outlet ay lalabas din dito sa yellow wires. saksak na natin ito so, na mga kaibigan 220 volts AC din ang nasukat natin